ginagawa mo? Oh no! Hi guys, it's me again and welcome back again to my channel. Oh yes, another vlog for today and ang gagawin natin is I will cut my own hair. I will cut my own hair. Oh no! Okay, so bago tayo mag-start, ayan, hinipitan ko ng aking buhok. Hindi ko makita yung sarili ko. Ayan, so step 1, hipitan ng buhok. So 2 layers yan, ulitin ko ulit. At huwag kalimutan ng gunting. At syempre, dapat sa bandang huli, hindi ka magsisisi na ginupitan mo yung sarili mo. Goodbye hair. So yan. Are you ready? Yes, I'm ready. Medyo mainit. Init. Gusto natin electric fan. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Again, wag magsisisi, baka matulag ka nito. Okay. We will start na gupitan ng ating buhok. Ang aking buhok. So yan. Pinakahaba. Ito ah. Ay, ayaw. Ito, tinatibay ko lang buhok ko. Ayaw magupit. Ayaw magpagupit ah. My God, sino? Promise, ayaw niya magupit. Kapal. Ayan ah. Nakikita mo. Wala pa siya sa kalahati. Kapal. Promise. Hirap ng gupitan. Wait lang.
namin. Baro ganito po yung nangyari sa buhok. Oh no! Bali, hindi pantay-pantay yung nagupit ko. So, ngayon naayusin ko na siya. Shucks. Nag-block ko na myself. Yan. Ayan, papakita ko sa inyo ganyan siya. Oh no! Nagupit ko siya ng pantay-pantay. So, kaya naayusin natin. Ayan. Siya pantay. Okay, are you ready? Na makita na ang ating lawang paggupit ng ating buhok. Ready na ba ako? Okay, let's start. Tatanggalin ko na. Ito na. Natanggal ko na. Ito na. Shucks, pili ko iksi nito. Oh my. Oh no! Parang nagsisi ako. Ay, parang nagsisi ako. Ginupitan ko ang sarili ko. Ayan siya. At nagkaroon ako ng bangs. Parang siya gani-ewan. Ayan. Mahaba pa rin. Pero ito lang yun. Ewan. Wala, so eto na ang final look na ating haircut. And hindi ako nagsisi na ginupitan ko ang aking sarili. Eto na yung buhok ko. So, una nagupit tayo. Kapal, diba? Ang dami. And then yung last, nagupit pa ako ulit. Pinilawa ko siya. Ayan. So, ito na lahat sila. Goodbye na talaga. Goodbye. Goodbye to my hair. And don't forget to subscribe and click the notification bell. And see you in my next vlog. Bye-bye!